Ang isang linggo o 1 week ay binubuo ng 7 days o 7 araw. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, at Saturday. Ito ang days of the week. Ang isang buwan ay binubuo ng 4 na linggo. Siyempre, may sumusobra na ilang araw. Week 1, Week 2, Week 3, Week 4. Yan ang 4 na linggo sa isang buwan. Maging matinik.